Rider patay matapos sumalpok sa kasalubong na pick-up sa Santo Domingo, Ilocos Sur. Insidente sa pulsa CCTV. Tutukan sa report. Patay ang isang rider matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa kasalubong na pick-up sa Barangay Parada, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nagulungan pa ang biktima na galing Bulacan at papunta sanang Pagudpod, Ilocos Norte. Sugatan din ang asawa ng rider na dinala sa pagamutan. Iniwasan daw ng rider ang isang pedestrian kaya nawalan ng kontrol sa pagmamaneho. Dinala rin sa ospital ang pedestrian. 23 pasahero ang sugatan nang tumagilid ang pampaserong bus sa National Highway na bahagi ng Barangay Nagsabaran, Jardine Nueva Vizcaya. Ayon sa pulisya, dumaos-dos ang sasakyan mula sa paahon na bahagi ng kalsada. Meron umanong sinusundan na trailer truck ang pampaserong bus. Nasa maayos ng kondisyon ang lahat ng nasugatan. Nahulog ang isang SUV sa tinatayang 100 metrong lalim ng bangin sa Barangay Datakan, Kapangan, Benguet. Sugatan ng driver na dinala sa pagamutan. Ayon sa PNP, nakaidlip ang driver kaya nawalan ng kontrol sa manibela. Isang LPG tanker ang nasunog sa bahagi ng North Luzon Expressway malapit sa Candaba Viaduct sa Pampanga. Ayon sa paunang investigasyon, sumiklab ang sunog sa mga gulong ng tanker. Maswerte naman na walang nasaktan sa insidente, kabilang na ang driver at pahinante ng truck. Joan Punsoy, One North Central Luzon.